makita dahil minsan lang din ako nakapag-upload ng video dahil medyo talagang saksakan ako ng katamaran. Nadala na rin sa paglilihi. So, 11 weeks tayong pregnant, guys. So, meron akong gagawin today. Gagawa ko ng video ngayon, guys, is hahanapin ko yung heartbeat ni Bibi. So, kaka 11 weeks lang natin. 11 weeks pregnant. So, para sa mga mami na first time or sa mga mami na tulad kong may mga hindi magandang experience sa unang pregnancy. So, siguro guys, maganda na bibili tayo ng ganito. So, masaya ako guys kasi nakabili ako ng Doppler from Alibaba. So, sa Alibaba, parang natuwa lang ako dahil sa Alibaba, alam ko maramihan, wholesale yung pwede bumili sa kanila. But, ngayon, mayroon na silang mga sealer na nasi-ship na kahit isa lang ang order mo. So, ang layo guys, kasi China to Papua New Guinea. So, okay pa rin kasi kahit medyo mahal siya, pero okay rin kasi walang ibang nasi-ship dito sa Papua New Guinea. So, talagang lang din. Ang tagal namin nakapili ng sealer kasi sobrang mahal yung shipping price. So, at least nakapili na kami and napakasaya kasi nakarating siya mga 3 days or 4 working days dumating na siya dito. So kung nandyan kayo sa Pilipinas guys, ang dami dito sa Shopee at saka sa Lazada. So pwede kayo bumili na sa mga 1,000 plus lang siya. So mura lang doon. So buksan natin guys, tignan natin yung loob. Tignan natin. So ito yung niya, manual user, and then ito yun siya guys, yung Doppler. So ito yung proof niya, ito yung natin sa so yan. Tapos may charger siya, and then yung gel, yung aloe vera gel niya guys, kaya konti lang siya. So malapit ko na siyang maubos kasi naka-apat na akong naman guys, bibili kayo ng aloe vera gel. Pwede siya. Nabibili naman available naman yung aloe vera gel sa mga pharmacy at saka. So, ang kinaganda nito guys, kasi may apps siya. So, mayroon siyang apps dito sa cellphone. Ida-download siya natin. Ayan. V-Health. So, ayan siya guys. Naka-record na yung ko dyan, yung may mga nakatatlo na ako Nakatatlo na akong ni baby kasi yung 10 weeks pa hindi siya masyadong parang heartbeat ko yung makikita ko. So today is 11 weeks na siya and 2 days. So I hope na parang nag-i-start niya yata gumagalaw yung baby na So guys, marirecord nyo ang heartbeat ni baby and saka yung tawag nito, yung pag nag-kick siya, ayan, marirecord din dito. So masaya kasi napapakinggan mo siya. So guys, start na tayo. Guys, nakapwesto na tayo. Mahirap mag-sit up mag-isa. So maliit na yung tiyan natin guys. Maliit pa yung tiyan natin Pwede din. So ilagay ko dito guys, para makita siya. Tapos hawak-hawak ko yung cellphone. So i-on na natin guys, para mag-connect siya dito sa cellphone. Ayan. Ayan, nag-connect na siya. So, dito yung record guys sa heartbeat. Yung heartbeat pala niya dito. Tapos, ito yung pag nagkikik si baby. Record. So, maglagay na tayo ng gel guys. Usually dito siya sa may gilid guys, sinunglas kong pero dito ko siya umpisahan sa may sana magpakita parinig si baby. Okay.
Ayan yung heartbeat niya guys. Parang ang hina pa. Wait lang, hindi ko pa siya kasi masyadong... Nandito lang siya eh. Lalagyan ng gel. Mas siya makikita sa TV. Ito guys, heartbeat ko to eh. Malalaman mo guys kung heartbeat mo kasi nag-ano siya, nagsisame siya dito sa parang ang daming heartbeat guys. Nung una ko palang testing, parang 3 siya eh. Mayroon dito sa kabila. Oh no! Hindi ko alam kung totoo magsasabi. Mayroon dito. You know? Ayan ang ano. Ito ang heartbeat ni baby guys. Oh my god. Nawawala. Pag gumagalaw kasi ako, parang nawawala siya. Nandito siya. Ewan ko, ba't ang dami nila? Natawa ako eh. Practice guys, makikita ko siya. Ano naman? Okay na yung pag... Dito siya, ano yun? Ito yung plaster talaga niya guys. Pero nawawala siya. Yung ko baka naglilikot. Maya-maya naglipat na naman siya sa kabila. Kaya nawawala. Ano nga no? Siguro umiikot. So talagang hanap niya saan siya pumapwesto. Pero nandito lang siya.
goodness. Nakakaloka. Tigil lang ako. Ay, ako. My goodness. Hindi pa na-report yung... So, makikita guys dito yung ano. Ayan. May mga settings dito guys na makita mo yung record ni baby. So, ayan yung heartbeat niya, 140. So, dito sa cellphone guys, ano ba yan? Hindi ko siya nakakaloka. Guys, tapos na tayo. Yun lang ma-share natin for today. So, nag-enjoy ako kaya lang hindi ko napindot yung record sa sound niya. So, ito yung ating ito yung heartbeat ni baby. 136, 134. Yung recording niya is 15 seconds lang. Huli na lang ano eh. Kaya hindi ko maririnig yung ano. Pero nagre-record pa rin siya yung heart rate ni baby. Anyway, okay lang. Next time. Kasi wala pa namang kicks. Wala pang cake si baby. Yan lang parang ang dami-dami. Dami-dami yung heartbeat. Nakakaloka. So, soon, papacheck up pa lang ako. So, at least, naririnig ko siya na okay naman yung heartbeat niya. So, guys, siguro may recommend ko to sa mga new mommies na mga gusto nyo ma-monitor yung baby nyo. So, very nice. Maganda na guys. Maganda siya. And, I hope you enjoy my video and nag-enjoy ako guys. Sobrang thank you sa pag-watch sa aking video. Thank you so much for watching and I hope to see you next time. Bye-bye. Huh? Bye. Sorry, it's DJ.